Patuloy na nagre-recover ang mga aquaculture fisher folk ng bayan ng Buhi dahil sa epekto ng fish kill nitong mga nagdaang taon na. Ayon sa LGU, agad na nagsagawa ng mga hakbang upang mapanatili ang produksyon at matiyak na hindi magkakaroon ng kakulangan sa supply lalo na ngayong papalapit na Semana Santa kung kailan mas mataas ang demand sa isda. Okay naman yung supply ngayon, will maintain naman yung supply natin. Although for the past nagkaroon tayo ng fish kill, bago mag-end ang March, actually siguro may na tayo na may mga harvestable market size na mga isda. As to the price, usually naman yung price yan will maintain naman, din naman yung ganong nag-spike ng katulad ng mga pag may scarcity of fish kill. Kasi not unless kung magkaroon tayo ng another disaster sa ating stocks, then there might be changes in the price. Sa kasalukuyan, nasa 140 piso na lamang kada kilo ang tilapia, mas mababa kumpara sa dating presyo na umaabot sa 180 piso hanggang 200 piso kada kilo sa mga merkado. Dahil sa dami ng supply at kakaunting mamimili, napipilitan ang mga vendor na ibaba pa ang presyo upang hindi masayang ang kanilang paninda. Sa ngayon is medyo matumal. Bakit po? Bayaran sa school. Daming graduating ngayon. Pinakamataas ngayon 180, 170 ganun. Pag medyo talaga matumal, balik presyo 160. Maraming supply ngayon na tilapia dahil isa pa mahina ang bilihan. Dahil yung ngayon, di ba, magma-March ngayon, mag-graduation yung mga anak. Mahina ang bilihan ngayon, kaya ganun, mahina ang benta. Pag alimbawa maraming supply, yung tilapia bababa. May alimbawa yung namin, ang bili namin 120, 140, 150 ganyan. Pag sa broker mahal yun, mga 170, 160 ganyan. Kaya 140. Ano po ba to? Tumaas? Bumaba? Bumaba. Dati po magkano? Mga 180 ganyan, 200 ganyan. Minsan pag walang-wala talaga, kaya tumataas. Siyempre, pag Semana Santa, tataas talaga ang presyo dahil marami ang bibili ng tilapia dahil ito ang pinaka ng tao dahil bawal yung, di ba, karni. Kaya yun. Gayunpaman, inaasahan ng mga nagtitinda na muling tataas ang presyo ng tilapia sa mga susunod na araw dahil sa pagdagsa ng mga mamimili kaugnay na nalalapit na Semana Santa. Inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili hindi lamang mula sa Buhi kundi maging sa mga karatig bayan ngayong paparating na Semana Santa. Eli Balbin, CSN.